Good guys, hanap ka kayo ito, nangaligod din ito si Krisha. Si Krisha guys, ganda galon. Kisa bukid ko no. Ano lang yama? Ano dadam ka galon day? Di ka malalangoy. Di ka malalangoy. Day siya galon guys, kaya di ko na siya malalangoy. Sedangkan kayo tao dari Nah. Hindi tao dari guys. Tagay ka pa. Asa mo magtagay pa sa dagat? Lagi na. Pagay na ko na. Hindi naman niya niya. Ha? Uy, tawa. Lago mo na kayo. Wala ka patay. Away sa. Mura na kasi Naruto. Ika na lagi kayo na siya. Kadira ka na pingin. Wala na ko siya. Ayun na, namungkag. Dito. Ibungkag mo na babi ah. Ako pilong po sa. Kamay ko na. Hirap na sa ka. Ayaw na tayo mga ngupon. Ikay gido ka, day. Ikay gido ka. Usay na, namungkag na. Oh. Ala di sabay pagkatapos na yung ay ulan ba ah? Ayaw mo tayo. Kita bang bagong Jason mo? Maon tayo guys. Balik ang mga ansa lagat. Kamu ansa na kayo, pati sa kumulupog eh. Basta dito ko bulap. Dari sa talo na kayo. Hindi ako lang. Suplit na. Pero ano, suplit ba? Okay, come down. Alam ba mo? Lama ko mga tagay. Huwag ka lang. Gabi kayo na. Ako yun namin. Ako dami ko ito anak mana sa dingat ako. Ano mo na? Nato ino ko tindak. Lagi mo dire. Dai. Dai. Ini kami may ikaw diri sa dagat kay kuan. Kuan pero parang tahu bang may ikaw dagat. Mana ba? Mana sa imong din? Ano, nani na tayo na? Ano yung mga ikaw? Favor dito.